So hello guys, we are here today for my first Divisoria haul. So today, kakagaling ko lang ng Divisoria and sobrang nakakapagod. It's already 9 PM ngayon pero I'm still doing this kasi fresh naman ako, so why not? Kakaligo ko lang ulit. Papakita ko sa inyo ngayon lahat ng mga nabili ko sa Divisoria. My budget was only 1,000 pesos. So bumili ako ng mga stickers, mga pang-design kasi gagamitin ko siya pang decorate ng container ng mga makeup brushes ko. Pakita ko sa inyo. Then, ang second na binili ko is eyelashes. So, ito yung unang eyelash. Pang everyday lang. Hindi man everyday. Kasi hindi man ako everyday mag-eyelashes. Hindi nga ako nagmamascara everyday. So, ito lang. Pang mga, hindi ko rin alam kung saan kong gagamitin. So, siguro pag may mga pupuntahan ako na calls for something a little bit, dressy, but not too much. Kasi, medyo lang siya. Crispy na mahaba. And this is the second one. Ayan siya. Medyo makapal. Guys, alam niyo kung magkano to? It's only 50 pesos. Yan. 50 pesos lang siya. Isang ganito na. And kung gaano siya kadami. 10 pairs, isang box. So, pwede na sulit na yung pera niyo. Kasi bumili ako ng turban. Turban na to? Hindi, pang ano lang kasi. Pag may makeup ako, yung mga hairs ko, sasama. Kaya, bumili ako nito. Marami akong ganito actually, kaso kinuha ng tita ko, dinala niya sa, Malaysia. Hindi naman niya ginagamit. So, bumili ako ng akin ulit. This is 35 pesos. Tatlo, 100. Sabi ni kuya. Pero isa lang binili ko kasi, para mas marami tayong mabili, tsaka hindi naman kailangan madami. So, ayan. Huwag ko na isuot kasi, madudumi. Cute niya, and very soft yung tela niya. Very soft siya talaga. Parang kumot na siya na tinagin ang turban. This one, it's a brush cleansing and rinsing pad. So, kasi, ano siya? But tiis ganun talaga itong hot shoulder na to, no? When you have a brush, you have to use soap and whatever, and then, pag nilinis mo siya, instead of, sige na ganito mo pa, diba? Ganun na lang siya. Hindi pwede siya iligit sa lababo. Ganun siya. Ganun mo lang siya. And then, ito yung side daw na cleansing pad daw. So, dito mo lilinisin. So, pagbabanlawan mo na dito naman. Yan, ala. So, linis ko naman. Then, next, bumili ako nito. Lalagyan ng mga makeup brushes kasi tingnan mo naman yung lalagyan ng brushes ko. Parang kay Minnie Mouse. Actually, sa giveaway yan ng pinsan ko. Ako yung bumili ng mga giveaways niya. Tapos may sumobrang mga container. So, yun yung nilagyan ko. Meron tatlo dito. So, ito yung binili ko. Mas cute siya. Then, bumili ako ng... Magkano ba to? 35 isa. So, kung meron kang... Meron akong ganito. Diba? Bumili ako ng styro balls. Mini. Tapos, I'm gonna fill about a half. Tapos, saka ko i-insert yung mga makeup brushes ko. Tapos itong binili ko na to, I'm planning to, kasi ito lang yung parang medyo flat na surface. So titikitan ko siya dito. And in between ng mga gatla-gat lang yan. So lalagyan ko siya ng, ano ba, creative ko. Creating ko ulit. So dalawa yung binili ko. 35 isa. Ewan ko kung tatlo isang daan din. Ito pati na no? Dalawa lang kailangan ko. Ito 25 pesos lang. Naghahanap ako ng metallic na ganito kaso wala. Pink lang, tsaka white and blue, mga usual, mga gamit sa biglang sa blue. Because I bought fake lipsticks. Alam mo, it's not bad naman eh. No, it's not bad naman. Kasi, parang, sige, itas na lang natin nakakagpipili. It's only 50 pesos. And, it's very nice. It's MAC, punok na. Makapal. Ano siya? No joke. Kasi ako, I don't often use lipsticks. Yung everyday na ginagamit ko is Tony Moly, which is legit, original. Kaya, okay pa naman yung labi ko. Pero when it comes to events, kunwari pupuntahan akong important na cause for something dressier, pangit naman kung malulip din ako, diba? So, I don't have lipsticks. Meron akong mga lipsticks na from Maybelline, pero I don't really like it talaga. Ito, the consistency and everything. Ang creamy niya masyado, kahit na yung matte nila, medyo may pagka-creamy pa rin. Tapos, hindi lang siya talaga maganda. Hindi ko man sinasabi mas maganda yung fake. Maganda naman itong Maybelline. Kaso, wala, masyado siyang creamy for me. Tapos, natry ko sa best friend ko, si Raylene. Yung mga lipsticks niya, nabigay ng, boyfriend ng ate niya is, from, I don't know where, pero fake siya. Tapos, it's very nice. Sabi ko sa kanya, saan ito? Akala ko original na MAC actually. Tapos ang ganda niya, in-apply ko siya, matte. Matte siya ba? Matte! Matte siya. Bago pa niya. Let me try to apply it so you can see. Diba ang ganda niya? It's so perfect. Red lips are perfect. And then, ito, bumili ako ng dalawa nito. Ay, saan ba isa? Wala nang masama kung if you use it for siguro mga twice or 3 times a month. Huwag lang siguro everyday. Ginagamit ko lang siya pag may events. Kasi ito pa, swatch ko na lang para sa inyo. So, ganyan ba mag-swatch? Ganyan ba?
Ayan. Ang ganda niya. Perfect siya for, perfect siya for mga lakad mo. Kailangan galingan. Kailangan galingan na lakad. Perfect siya, diba? Meron akong red lipstick. This is the perfect. And then meron pa akong isang binili. Pink naman siya. Matte din. Light pink. Ewan ko ba't ko binili light pink kasi sting ko hindi ko magagamit. Pero 50 lang siya, so why not? Ito naman, 100 pesos. Pangit lang din. Matte siya na red. Pero liquid this time. Ayan. Pangit lang ng container niya, pero ang ganda niya. Pero meron akong yung best friend kong isa si Loan. She mentioned to me that she saw a fake Kylie lying around in her house. I think it was her cousin. And then she used it. Tapos, pagkagising niya kinabukasan na mamagay bibig niya. May mga tao talagang sensitive. So I suggest, before you use any of these fake products, please do a test or make sure you're not sensitive or whatever. Kasi yung lips ko naman, hindi naman siya sensitive. Pamumurahin lang din siya. So, ayun. Pwede na sa akin ito. I just don't recommend it for daily use. Kasi, mga baby use, maganda yung mga baby because they're safe. Safe. Maganda rin naman kasi hindi kami pwedeng pack na lipstick everyday, diba? And then yung next na binili ko is ito yung pinaka mahal sa binili ko. Hindi siya actually mahal. Ako lang yung namahalan. Pero guys, sobrang nakatipid ako dito. Sobra talaga. Look at this. Imitation siya ng Bobbi Brown na set of brushes. And when you open it, there are 32 pieces of brushes. Like, wow, diba? Walaan nyo kung magkano, guys. Walaan nyo. Nakailang punta na ako sa Divisoria and it always cost more than 1,000 kahit na fake brushes siya. Lalo na yung MAC na ni-resell ko before. 1,000 ko siya nabili. Pero bumang tatlo, so 900 na lang siya. Tapos, ni-resell ko siya ng 1,300, I think. Ngayon naman, ito. The best. Walaan nyo kung magkano. Sobrang binili ko siya agad pagkasabi natin ng pasyo. Ha? Seryoso? And nagbayad agad si Wata kasi, guys, you do not let these opportunities slip away from your grasp. Drama. 450. 450 lang siya, best. Thank you. 450 lang. Natin natin. Tapos may isang ganito. Foundation brush. Lipstick na. Complete siya. Pang eyeshadow, pang everything, pang highlighter. Very complete siya. Isn't it amazing? Amazing. So close to my heart. So close. So, syempre, story time. Story time. Alam niyo ba kanina? Sa FX kami ni Mama. Siya yung nag-iilik, hindi ako. Siya. Tapos, may babae sa tapat namin. Tapos, puro babae kami actually. Sumakay kami sa Lucky Chinatown. Kasi merong sakayan ng FX doon. So, just so you know, may sakayan doon from there to Sukat. Tapos, hindi nakasakay na kami kasi sa tambo kami baba. Sobrang traffic. So, humiga ako. Sa likod kami, higa ako. Si Mama medyo nag-iilik, malilit mo siya. Konti lang. Very, very light. Hindi mo masyado nakakahiya. Tapos ako, hindi naman talaga nag-iilik. I swear. Hindi ako defensive. So yun, hindi talaga ako naghihilik. Pero nung huminga akong ganyan, sabi ni Mama, ganyan ako. Ganyan pa yung position ko. Tapos, siguro mga after 30 minutes kasi sobrang traffic. Bumangon ako, tapos medyo groggy pa ako. Bigla akong sobrang lakas talaga. Grabe yung hiya ako. Tapos tawa pa ng tawa yung mga tao sa loob. Hindi ako tawa sila ng tawa, pero buti na pasaya ko sila kasi ang kinaantok. Pero nakaka-stress talaga. Hindi ko alam yung gagawin ko kanina, kaya ang ginawa ko, sabi ko, kunwari half lidded eyes pa ako. Sabi ko, diba, tulog tayo ulit. Kailangan yun. Tapos bigla akong, kunwari, bubulong ako kay Mama, pero pinalilig ko sa kanila, bakit kaya ako naghilit? Di ba ako naghilit? Diba? Tapos tawa-tawa ko siya. Tapos nakapikit na ako ulit, iniisip ko pa rin siya. Yung lahat nakabumbo na, pero ikaw hindi pa rin. Kasi sa yun nangyari, talagang hiyang-hiya talaga ako kanina. Pero di bale, move on na guys. So, yun lang yung pinamili ko. Naka 1,000 na ako. Recap, makeup brushes. Mag-complete tayo guys. These are rings for my friends. 1, iba-ibang design siya. 2, 3, 4, 5, 6. Yung sa akin nakasabit na doon. Hindi siya crown, pero meron siyang crown na maliit. Kasi walang kasya sa akin. Ito lang yung size. Hindi ko alam kung anong size. Ito lang. O, sabi ako tayo na sa kanila. Pero oh well, ako naman yung nabigay. Tsaka at least naiiba ko, diba? Special ko talaga. I bought this. Danglings. It's 50 pesos. Tinatawaran ko si ate. Sinibangutan niya lang ako. Oh, perfect. For 50 pesos, mayroon akong pang-gimmick. Bagay pala. Ako si Madam Auring. Charot. So, I guess that's everything that I bought. So, thank
thank you guys for watching, and hopefully, kasi biglaan yung lakad namin. Hopefully, next time that I go to Divisoria, I will buy something for you guys for a giveaway.